So, eto na nga po yung steps na ginawa namin ng asawa ko kung paano ako nakakuha ng German citizenship. So, step number 1, nag-email po kami ng asawa ko noong July 2024. And, nung July 2024 hindi pa po ako 3 years nun ha, hindi pa ako 3 years dito sa Germany. Pero nag-email na kami sa Rathaus kasi nakalagay sa website nila na possible na yung ibibigay nila na appointment ay baka 1 year pa or longer. So, sabi ng asawa ko tamang-tama daw na kapag, nabigyan kami ng appointment, 3 years na ako dito sa Germany. So ayun, so, July 24 nag-email yung asawa ko and then nag-reply sila ng March 19, 2025. So 8 months, 8 months po yung, hinintay namin bago sila nakapag-reply and then sa reply nila binigyan po kami ng appointment at yung appointment na binigay nila ay August 12, 2025. So tamang-tama talaga nung pag-reply nila ay nagpa-process na din kami sa pag-apply ng permanent residence permit, yung Niederlassungserlaubnis na Aufenthaltstitel. So sa reply nila sa email, nakalagay doon yung scheduled appointment and then merong naka-attach doon na, files and yung file na yun is yung application form para sa German citizenship na application and yung checklist. Nakalagay doon, yung listahan ng mga requirements na kailangan naming i-comply. So ngayon yung step 2, kailangan niyong kumpletuhin yung requirements na, binigay ng Rathaus sa inyo. So yun yung ginawa namin, kinumpleto namin yung requirements. So eto po yung checklist na binigay sa amin ng Köln. So eto po yung checklist. So dito nakalagay po kailangan original at 1 copy yung dadalhin po natin sa Rathaus na mga dokumento, ng mga requirements. Kailangan original and 1 copy. So ito yung pinaka-first is yung application form. So yun nga yung sabi ko sa email nila may naka-attach na application form. So ito po yung application form na kailangang i-fill out lahat. Ayan, 10 pages po itong application form. 10 pages kasama na itong, Loyalitätserklärung. And so kailangan niyo po yan siyang i-fill out lahat. And then nakalagay dito, for each applicant age 16 or older, a separate application is required. And then the application must be fully completed but does not need to be signed yet. And then kailangan po natin mag-submit ng i-attach po natin sa application form yung CV po natin, yung resume from the age of 16, including all contact details. And then next is yung identity documents natin. So nag-submit po ako dito ng passport, passport bio page, and then yung ano ko, yung Niederlassungserlaubnis, yung Aufenthaltstitel ko, yung birth certificate. So itong birth certificate po ay kailangan, translated po siya to German language. So dito ha, meron kaming mali dito, hindi namin chineck yung translation ng, um, birth certificate ko. Kasi yung middle name ko ginawa nilang zweiter Name, pangalawang name, kung saan yun yung sinunod nila sa naturalization certificate. Pero anyway, hindi naman din yun siya as in super, malaking problema kasi sa pag-apply ko, later on sa pag-apply ko ng German ID at saka, German passport, puwede kong hindi yun siya sundin. Puwedeng yung pangalan ko lang talaga at saka yung apelyido ko ngayon yung ilalagay sa mga IDs ko. So wala pa rin yun siyang problema. And then ayun, yung birth certificate na translated and then next is yung marriage certificate namin.
So yung marriage certificate namin ay galing po yun siya sa Denmark, kasi sa Denmark kami kinasal. So tinanggap po yun, accepted po yun ng Germany. So hindi namin kailangan i-register pa yung marriage namin dito sa Germany, hindi kami nag-register ng marriage dito. Directly lang talaga na tinanggap nila yung marriage certificate na galing sa Denmark. And then, so wala ito siya, hindi ito applicable sa akin. And then next is, ito Nachweis der Deutschkenntnisse. Ito na yung B1 certificate at saka yung Leben in Deutschland na certificate at saka yung integration certificate. So, bale kasi tatlong certificate yung makukuha natin after ng lahat. Once na maipasa natin yung B1 at maipasa natin yung Leben in Deutschland, meron din tayong makukuha na integration certificate. So bale tatlong certificate, B1 certificate, Leben in Deutschland certificate, at saka integration certificate. Yun yung sinubmit namin sa pag-apply. And then next is, so eto na yun siya, ito na yung sa Leben in Deutschland na certificate. And then next, eto naman, dito sa number 5, depende kung alin dito yung applicable sa inyo. Kayo ba ay estudyante dito, kayo ba ay may trabaho, or kung meron ba kayong, business dito, or kung kayo ba ay, rent na rin na, or kung kayo ba ay, retired na. So dahil dito po ako belong, self-ständig, dahil, na-register ko po yung sarili ko dito sa Germany as self-employed. So ito po yung mga requirements na sinubmit namin. So itong mga documents na 'to ay kinuha namin sa, tax advisor ko, kasi kumuha talaga kami ng tax advisor nung nag-start ako as self-employed, kasi hindi ko alam kung paano yung process, and at the same time yung asawa ko ay busy din sa work. So wala akong idea kung paano ito i-process, so mas okay talaga, mas safe kung merong tax advisor. So sa kanya ko ito nakuha, itong mga documents na 'to, pati itong, letztens bei Steuerbescheide, itong Gewerbeanmeldung, sa amin ito galing kasi kami yung nag-register. And then itong, Krankenversicherung at saka Pflegeversicherung, and then kailangan din ng Alterssicherung at saka itong, Mietzahlungen der letzten 3 Monate. And then Mietvertrag, yung lease contract sa apartment, at saka proof of payment, um, for the last 3 months, proof of payment ng apartment for the last 3 months. So ito siya, hindi 'to applicable sa amin, para lang ito sa mga kapag hindi kayo nagre-rent and you own the property, kung kayo talaga yung owner ng property or ng bahay, so ito yung kailangan niyong i-comply. So dito nakalagay, kapag kayo ay nakaka-receive or nakakatanggap ng, Bürgergeld or, Sozialhilfe, kailangan po ma-prove niyo na nag-work kayo full-time for at least 20 months out of the last 24 months. So wala kaming sinubmit dito kasi hindi naman 'to applicable sa amin. And then next is, so in English, ito po yung additional documents in case of illness and or severe disability or care of family members. Hindi rin ito siya, applicable sa amin. And then next is, kapag kayo ay mag-a-apply through a representative, for example, meron kayong lawyer, merong someone na gusto niyo sila yung magpa-process ng application niyo, so kailangan dapat meron kayo nito. So yun lang po yung requirements, and then eto po yung fee na babayaran natin, €255 po yung babayaran natin per applicant. So ito nakalagay, kapag for example meron kayong kasamang minor, yung anak niyo din ia-apply niyo ng German citizenship, nakalagay dito €51 yung fee kapag minor. And then nakalagay din po dito, in-explain din nila na for example kapag, nag-withdraw kayo ng application, hindi niyo na itutuloy, or for example kapag refused yung application, hindi na-approve for example, kailangan pa rin natin pay ng 75% ng fee yung babayaran. So hindi siya ma-refund talaga, 75% yung kukunin po nila.
So, meron din dito nakalagay, since June 27, 2024, hindi na natin kailangan pang i-give up yung, nationality natin. So, puwede na po yung dual citizenship dito sa Germany. Kasi before, kailangan talagang i-give up yung pagka-Filipino mo or kung ano man yung nationality mo kung gusto mong maging German citizen. Pero ngayon puwede na po yung dual citizenship. So ngayon, for example, nakumpleto niyo na yung requirements, yung step number 3, kailangan yung mag-attend sa scheduled appointment. So since yung appointment ko nun ay August 12, so yun po yung time na yun po yung sinubmit namin lahat ng requirements. So nag-attend kami ng appointment on August 12, 2025, pumunta kami sa Rathaus, doon namin sinubmit lahat ng application, lahat ng requirements, yung na-mention ko dito, itong lahat ng requirements, doon po namin sinubmit. So during po sa appointment namin nun, talagang inisa-isa yung pagkuha ng requirements. So hindi niyo kailangan na ibigay lahat yung mga dokumento kasi one by one talaga niyang kukunin sa mag-assess doon. One by one niyang kukunin yung requirements kasi iche-check niya talaga kung tama ba and kung kumpleto ba yung requirements natin. So natagalan po kami bago natapos yung pag-assess ng requirements namin kasi sinabi nung nag-assess while nagche-check pala yan talaga sila sa record sa system nila, chine-check nila kung talaga bang 3 years na akong nag-stay dito sa Germany. So ngayon ang nangyari sabi nung nag-assess, hindi daw ako puwedeng mag-apply ng German citizenship kasi hindi pa daw ako 3 years dito sa Germany. Meron daw 10 months na gap sa pag-stay ko dito sa Germany. Wala daw ako dito sa Germany ng 10 months. Kaya hindi pa siya kaya kung i-add lahat yung pag-stay ko dito hindi pa daw 3 years kasi nga 10 months wala ako dito sa Germany. Yun yung sabi ng nag-assess, pareho kami ng asawa ko nagulat, "Hala bakit gano'n, eh, never naman akong nagbakasyon ng matagal sa ibang bansa. For 3 years ko dito sa Germany." So, kahit anong explain namin, hindi siya naniniwala talaga sa amin kasi ang pinaniniwalaan niya is yung nasa system. Yung nasa system, yung nakita niya sa record sa system nila. Ngayon, sinabi nung, nag-assess na, "Gusto niyo bang ituloy itong application? Magbabayad ba kayo ng fee ngayon or hihintayin niyo yung verification kung talaga bang, walang 10 months na gap sa pag-stay ko dito sa Germany, and then maghihintay ulit ng panibagong appointment." So, sabi ko sa asawa ko, "Magbayad na tayo ngayon, kailangan i-verify nila 'yan kasi hindi naman ako nag-travel, hindi naman ako nagbakasyon. Kahit, ano pang gagawin nila, kung ano man yung verification na gagawin nila, totoo naman talaga na hindi ako nagbakasyon ng matagal sa ibang bansa." So ayun, nag-pay kami noon ng fee, tinuloy namin yung application kasi totoo naman talaga na hindi ako ah, nagbakasyon ng matagal. Walang 10 months na gap, as in for 3 years nandito lang ako sa Germany. So, dahil tinuloy namin yung application, meron silang pinapirma sa akin na declaration. So, talagang nakalagay po dito na, um, "Fehlende zeitliche Voraussetzungen", and then dito nakalagay, "Hat eine Zeitlücke zum rechtmäßigen Aufenthalt von 10 Monaten." Tas nakalagay, "Sie bestand auf eine Antragstellung." So, kahit na daw meron akong gano'ng gap, kahit alam ko na gano'n yung kulang sa application ko ay patuloy pa rin yung application. So, pinirmahan ko lang din, walang problema kasi totoo naman, 'di ba? So ayun, nagbayad kami ng fee nung time na yun, €255 po yung fee para sa German citizenship. And then step number 4, kapag okey na, nai-submit niyo na yung mga requirements lahat, maghihintay na lang po kayo ng result. So while waiting, kailangan niyo po i-check yung emails niyo kasi possible na magre-request sila ng, additional requirements. So sa case po namin, kasi 'di ba August 12 kami nag-submit, so August 25 meron silang email
nag-request po sila ng additional documents. So eto po yung additional na, hinanap nila, yung sa Krankenversicherung ko, and then yung Einbürgerungsurkunde ng asawa ko. Dito medyo complicated kasi walang Einbürgerungsurkunde yung asawa ko, and then yung passport at saka yung Personalausweis ng asawa ko, and then itong birth certificate ng asawa ko kung siya ay, pinanganak na German. So, complicated din kasi hindi naman siya pinanganak as German. Ngayon, ang ginawa namin kasi wala siyang Einbürgerungsurkunde, wala din siyang birth certificate, as German, um, gumawa yung asawa ko ng declaration letter na inexplain niya doon kasi yung story nila, yung asawa ko nakakuha siya ng German citizenship through his, grandparents kasi yung grandparents niya ay German. So, naging German yung grandparents niya dahil sa, border changes between Poland and Germany. So, kaya itong asawa ko nakuha nila yung, German citizenship nila doon sa German embassy sa Poland. Ayun, ayun yung story. So, inexplain namin. So, ang meron lang sila na document, yung sa parents niya is yung itong, Staatsangehörigkeitsausweis na talagang matagal na 1994 pa ito na document. So, ito yung sinubmit niya at saka yung declaration letter. So, akala namin yun yung maging problema kasi wala siyang Einbürgerungsurkunde, wala din siyang Geburtsurkunde as Deutsch, pero ayun, naging okey naman siya. So, and then, kapag meron silang additional requirements, kailangan yung i-submit agad para ma-process nila yung application niyo. So, ngayon, for example, nakapag-submit na, okey na yung, additional requirements. Step number 5 is if ever ma-approve yung application niyo, kailangan niyong mag-attend ng appointment. So, kapag ma-approve po yung application, mag-e-email po yan sila at magbibigay sila ng appointment para kunin yung naturalization certificate. So, kapag nabigyan po kayo ng appointment kung kailan kukunin yung naturalization certificate, on that day, official na po kayong German citizen. So, kailangan yung ibigay sa kanila yung Aufenthaltstitel, yung Niederlassungserlaubnis niyo, yung residence permit kailangan yung ibigay sa kanila at gugupitin po nila yun kasi hindi na po yun siya valid. Kaya naman kapag nakakuha na po tayo ng naturalization certificate, after that, yung step number 6 is kailangan natin mag-apply ng German passport and ID natin. So, before akala ko talaga na kapag, nakuha na natin yung naturalization certificate ay kasama na yung passport at saka ID. So, hindi po, magkaiba po pala yung proseso. Kapag nakuha na natin yung naturalization certificate, kailangan natin mag-book ng appointment para sa pag-apply ng, German passport at German ID. So, itong step na 'to gagawin ko pa lang po ito next week by Monday kasi puwedeng walk-in dito sa Köln, puwedeng walk-in, sa pag-apply ng German passport. So, magwa-walk-in lang kami ngayong Monday. So, of course ishe-share ko po sa inyo yung process kapag nakuha ko na po yung passport, ano po yung mga requirements, ano din yung steps na ginawa namin. So, ngayon meron akong, sasagutin na question dito. Since, related naman ito dito sa topic natin, sa citizenship. So ito yung message na, "May German husband po ako sa bagong law kasi need daw mag-stay 5 years. So naka-stick pa rin sila sa old law na 2 years marriage and 3 years of stay." Yes, tama po. So meaning po puwede akong mag-apply kasi nasa Hamburg ako, may Niederlassungserlaubnis na rin ako, and mag 4 years na ako this coming December 5. So pasok pa rin ako sa pag-apply. Ngayon ito yung question niya, kailangan din po ba na may work talaga or okey lang kahit ang husband lang ang may work kasi enough naman ang pera namin. Renter na po siya at kasalukuyan pa siya nagtatrabaho po at yun din ang ginamit namin sa pag-apply ko ng Niederlassungserlaubnis, which is na-approve po siya this month lang din. So, kahit bago pa lang ako nakatanggap ng Niederlassungserlaubnis,
po puwede na ako mag-apply for German citizenship, 'di po ba? So itong question kung kailangan ba na meron tayong work sa pag-apply ng German citizenship? So hindi po. Hindi po kailangan na meron tayong work as long as yung partner natin ay sapat yung income niya at hindi kayo tumatanggap ng, Sozialhilfe at saka yung Bürgergeld. So yung next question na kahit na bago pa lang natanggap yung Niederlassungserlaubnis, yes, puwede din pong mag-apply. So actually yung sa akin, yung Niederlassungserlaubnis ko nakuha ko lang nung May. Nung May ko lang nakuha, 'di ba, ilang months ba, walang walang 1 year. Kaya nasaktan kami nung nung ginupit yung Niederlassungserlaubnis ko kasi bagong-bago pa siya, €113 yung nagastos namin doon sa karte, tapos ginupit lang. So ayun, ayun puwede na pong mag-apply as long as meron ng Niederlassungserlaubnis, kahit bago pa ito. And then may question pa dito, nag-apply ba kayo through online lang din or personal kayo nagpunta sa Auslandsbehörde po nung sinabi mo na August 12 kayo nagpasa? Maraming salamat po. So, maraming salamat din po sa questions and sa support. So, bale po, hindi po tayo mag-a-apply sa Auslandsbehörde ng German citizenship. Sa Rathaus po tayo mag-a-apply ng German citizenship. So, ayun nga yung steps na na-mention ko. So, hindi din po kami diretsong pumunta doon sa Rathaus, naghintay po kami ng scheduled appointment. So, ayun po yung process ng pag-apply ng German, citizenship. So, kung meron po kayong mga questions or clarifications, i-comment niyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye.